Nadaanan kami on the way going to Sorsogon ng yung naman yun, ang tilapia nila. Ang laki po ng tilapia, isang serving. So, ay nag-stop over kami dito sa Bato, Camarines Sur. At ang sarap ng tilapia po nila, picadillo, rinconada style. Kaya, yun, ang aming driver, busog na busog. Adobo ba yan? Igado pala. And malunggay. Kulay na malunggay na napakalambot. Na may, ano ang bangot kay Inibe? Ano po? Tilapia. Ininaw na tilapia. Wow, Bicolano dishes, friends. May in love po kayo. Mga Bicolano po. Hi, kumusta ang pagkain? Masarap po, masarap. Sobra. Excellent. Very good. Dito po ay mayroon din dito. Ready na sa mga dadaan. This is sinigang na maya-maya. Sobra. Excellent. So, pero ayun po yung tabios. Alam niyo po ba kung ano yung tabios? Ang tabios po is the smallest fish in the world. Dito po yan sa Buhi. Kapitbahay po nito yung Buhi. Dito lang po yan. Kasama po yan sa one of the great wonders of the world. 7 wonders of the world. The smallest fish. The smallest fish po ay tabios or sinarapan. Yan po yung tabios. Usually, ginigisa lang po yan. Sabi ng mga nagbibiro, binabadi dayan ng patok. Binabadi ang sinarapan ng patok. Binabadi kasi yung dahon na ibabalot sa kanya para gawing lutuin ay ginamitan ng patok. Kaya binadi daan ng patok. So this is tilapia po. Wow. So, yan po. Dito yan sa isang ito yung mga meat products. Pero, simple po makakainan. Dito po yan sa may Del's Eatery. Dito yan sa may bus stop ng going to Legazpi. This is Bato. Town of Bato po ito. We're going to Legazpi. So, Bato, dito po galing ang Pansit Bato. Dito galing ang Pansit Bato. Ini ang source ng Pansit Bato na nagsisikat mo yan. Pansit Bato. Yan. Gura, ano ang kilo ng Pansit Bato? 50 pesos po. 50 pesos ang kilo ng Pansit Bato. Usually ganito ang mabibili nyo. So, ang ganito, magkano? 5 kilos. Yan. 250 lang po yan. Kahit na isang barangay ang kakain yan. So, dito po yan pag nag-stop over po kayo sa pag pupunta kayo ng Legazpi, dito po yan. Mayroong gasoline station. Well, matagal kaming naghanap. Nandito lang pala itong Nono Bakery, Yema Buko Pie. So, ma'am, saan itong ginagawa? Mayroong factory, tapos dito lang nagtitinda. So, mayroong bang open na ano, walang pwedeng makitang. Sige. So, ito po yung order ko. Ayan, tingnan nyo po. This is very masarap. Okay. So, this is 290? 290. At ang expiry date daw is sa 26 pa. November 26. Ilang araw pa. Ito naman ay obe.
Dito po yan sa Sorsogon City. Hi. Nandito tayo sa may dagat sa Sorsogon on the way. At mayroong mga kakaibang isda. Ang kanilang itinitinda. Babae lang? Bibili kami ng kasama. Talagang babae lang talagang. Alin po ang babae? Ito po. Parang kabilog. Ano? Ibig sabihin, Ano, oh, may ano? itlog yan. May kuyo. Tuyo po. Ito yung tinitik-tik, ano? Talaba. Talaba, Diyos. Ah, fresh. Yan, anong yan? Ayan, orange. Parang yan. Ay, takal. Wag na, wag na, wag. Ito ano po ito? Ayan yung talong po ito yun. Bakit kaya ganyan siya? Ganyan po ang shell. Nasisira ang shell? Eh, madali lang eh. Mabilis. Hi! Hipon, ma'am. Magkano ang kilo nito? Ayan, pareho. 130 lang po. Pareho lang. Is ilang piraso ang isang kilo? Nasa 15. Inaano yan? Adobo, prito, adobo may gata. Ito po, magkano ang kilo? 500. Wow. Galing yan dito sa Sorsogon. Opo, ano yan? Wild na hipon. Ito po, sis. Diyan, 170 Dracula. Ito po, octopus? Opo, 150. Ah, 150? Opo, ang kilo. Ito. Diyan, 280. Pusi. Tingnan niyo, buhay pa po mga Yan, kaibigan. baduy ay 50. Ay, ito, kuyog. Ang sabaw niyan, masarap. Tapos ito, ano yan? ginamos. Ginamos. Anong barangay po kayo para sa mga dadaan dito? Ay, bulabog po. Barangay Bulabog. Dito po ninyo makukuha ang mga seafoods, at mga dry fish. Sa barangay Bulabog. Bulabog. Sorsogon. Ilang kilometro bago? 10. 10 kilometers bago Downtown. makarating ang downtown. Okay. God bless you po.